Good morning mga idol. Dito na naman tayo mga idol. Pupunta na naman tayo sa ating maliit na bangusan mga idol. Kung kayo dyan walang ginagawa, subscribe naman kayo sa YouTube channel natin mga idol. Ito ay napakagandang panurin. Harap magpadul-paduling mga idol. Alam nyo, napakaganda ng sobrang linaw ng dagat. Malinis. Kikita nyo naman sa aking pagpadul-paduling. Napakaganda ng aking takbo. So yan mga idol, pumunta tayo sa ating musan. Kaya kung nakikita ninyo mga idol, sobrang linaw, napakaganda ng ating pagpadul-paduling mga idol. Sobrang namang nakaka-enjoy yung ganitong pangyayari mga idol. Kasi na-enjoy natin kung meron tayong ganitong liit na negosyo tulad ng bangusan. Sobrang enjoy ang bawat araw na ating ginagawa kasi hindi lang natin namamalayan na malapit na pala tayo mag-harvest ng mga sumber. Pero ngayon, 1 month pa lang, medyo malit pa. Dahil sa ating pang-araw-araw na ginagawa na ganito, hindi natin namamalayan ng mga ganitong pagkakataon mga idol. Alam nyo mga idol, ang pagbabangos ay hindi birong negosyo para sa ating mga bangos culture, para sa magbabangos, para sa ating bangos mga idol, kasi kailangan nakikita ang risky ng ating business na maliit dahil sa panahon. Alam nyo naman ang panahon ay pabago-bago dahil sa climate change mga idol. So ang ating na lang mag-pray na lang tayo na ang ating maliit negosyo walang nangyari kasi sobrang laki ng risky ng ganitong klaseng negosyo mga idol. Yan, dito na tayo, dumating na tayo sa ating bangusang maliit mga idol at bibigyan na tayo ng pagkain. Pero mga idol, hindi ko niya kita kayo ang pagbigay ng pagkain ng ating maliit na bangus. Kaya mag-enjoy na lang tayo dahil ang ating content ngayon ay para lang sa ating padul-paduling mga idol. Maraming salamat dyan mga idol. Ito, dumating na tayo. Ito, nagbigay na tayo ng ating pagkain sa ating maliit na bangus mga idol. At balik na naman tayo sa ating tahanan mga idol. Na-enjoy ko lang ang padul-paduling at napaganda. Sobrang linaw ng dagat mga idol. Ang sarap maligo pagkatapos mo magpadul-paduling dahil napakaganda at napakalinaw at napakalinis ng dagat dito sa amin, dito sa isla, sa Talibon, sa Suba, Barangay Suba. Napakaganda at sobrang linis ng aming lugar dito mga idol. Kaya kung kayo ay gustong maligo, pumunta kayo dito sa Suba, Talibon, Bohol mga idol. Napakasarap magpadul-paduling at papahirapin ko kayo mga idol ng aking support mga idol. Sana all. Maraming salamat sa panonood mga idol at sa susunod nating content mga idol ay i-reveal natin ang ating bangus from day 1 to 1 month mga idol. Thank you so much for watching. Please like and subscribe naman dyan mga idol. Isang bagsak naman dyan at nang tayo ay maka 1,000 subscriber na mga idol. Maraming salamat dyan sa inyo.